Yo, what's up? Yun, kumusta? Ah, punta tayo sa baba. Tingnan natin si Uncle Ilong pag kung naghakot na siya ng niya, ginapas kahapon. Naggapas daw siya kahapon alam niya naman na may parating na bagyo naggapas. Hindi lalong masisira 'yon. Tignan natin mga dre kung siya, kung naghakot na siya. May bagyo pa naman. Signal number 2 na ata dito sa Pangasinan mga dre, pero hindi pa ramdam ngayon. Baka mamayang gabi pa magpaparamdam na. Wag naman sanang lumakas. Kaya ingat-ingat mga dre. Lahat yung mga madadaanan ng bagyo, ingat-ingat po kayo dyan mga dre. Mukhang malakas daw yung bagyo. Kaya maghanda-handa tayo mga dre. Mahirap na. Yun nga mga dre, ngayon lang ulit tayo bumaba ngayon. Yun nga mga dre, ngayon lang ulit tayo bumaba ngayon. Yun nga mga dre, ngayon lang ulit tayo bumaba ngayon. Ngayon lang tayo bumaba. Tignan natin kung ilang kinalang na yung ginapas niya. Naggapas siya kahapon. Pumunta naman kami ng Inmalog Norte mga dre. Hindi ko siya nasamahan naggapas. Kaya sabi ko na wag muna siyang maggagapas kasi may bagyo. Makulit, naggapas pa rin. Yun nga mga dre, nakagapas naman na pala siya, pero hindi niya pa daw hakutin. Tsaka na lang, hindi naman to maabutan ng ng babadan ng tubig, mababasa lang. Yun mga dre, uwi na tayo. Hindi pa naman pala siya maghakot. Basa yun nambunan umambot kanina. Naggapas kasi siya kahapon. Ang ganda para pag ganito yung ayos ng sombrero ko. Para akong si Andres Bonifacio. Ang sakit ng mga ko mga dre. Ang sakit ng mga lupo ko, mga patong. Sakit pati yung mga paa. Sakit. Tsaka ulo mga dre. Sakit ng ulo ko. Kasi nabigla kong nagising kanina. Kasi may nagtitilyar doon sa kapitbahay. Nagulat ako, kala ka ulan na malakas. Yun pala, nagtitilyar sila ng pagay. Doon lang mga dre, sa kapitbahay namin yung nagtitilyar. Maririnig yun pag andun na tayo sa may bato. Umuwi din tayo agad mga dre kasi baka biglang umulan mabutan tayo mga dre. Nakasalubong ko siya kanina dyan ng mga dre, si Uncle Ilong, doon sa may sa may kawayan. Kasama niya yung mga anak ng pinsan ko. Nagbibirok sila ng kadang-kadang na yung kawayan. Yun, kaya kinausap ko siya kung maghakot siya. Hindi pa naman daw kasi basa. Kaya umuwi na ako. Wala naman akong gagawin doon. Nagpagod lang akong bumaba. Alam ko lang sana na hindi pa siya maghahakot, di na ako bumaba. Di tulog pa sana ako hanggang ngayon.
Kung maririnig yung mga dre, yun yung ano, nagtitilyar. Yung malakas na ano yun, tunog. Yun. Nagtitilyar sila ng ano, ng pagay para hindi maabutan ng ano, bagyo. Kaya pinatilyar na. Kanina pa silang nagtitilyar diyan. Hindi nila ano masyadong matilyar kasi ano, basa yung pagay nila. Mapulan yung kubutang ay. Mapulan siya tapos maidap. Kaya hindi na basta-bastang isusubo yung palay doon sa kubuta para hindi siya mapulan. Dinadahan-dahan nilang sinusubo para sa ganun hindi mapulan yung tilyar. Pag napulan yun, maiidap. Tapos ano na naman, papandarin ay babaklasin muna, tatanggalin yung na isuksok doon sa may ano ng ano tilyar, tapos papandarin ulit. Sayang yun, yung sayang sa gasolina mga dre. Kung maririnig yun yung ano nagkukubutan na yun. Ngayon mga dre, nandito na tayo sa ano sa bahay. Dito tayo sa may likod. Tinignan natin yung ano utong natin. Wala na, nagalas yung utong natin doon, yung inmula natin. Nagalas na. Ang daming inaplat. Hindi na nagsasabong. Maganda sa una, maganda yung tubo, pero yung lumalaki wala na. Nagalas na. Inaplat siya mga dre, madami. Sayang yung pagod natin mga dre. Hindi ko ma-sprayan kasi wala akong spray. Tsaka wala akong ano, wala akong agas na pang spray. Wala naman akong mahiraman. Nahiya ako manghiram sa kabila, sa kapitbahay, dun sa kabilang bangir, sa kabilang balasiw na bahay. Sayang. Madami pa naman. Yung namatay na ano, na sitaw mga dre, sinugutan ko ng ano, ng kamuting lanot. Yung inuugutan nga na kamuti mga dre, hindi yung ano hindi yung kasaba na kamuting kahoy. Kamuting lanot yung ano, kamuting baging. Kasjay, ajay yam. Sinublat ko siyang itinanim doon sa may mga natay na utong. Kahit papano para may tanim tayo kahit namatay na yung ibang utong. May tanim din ako diyan na utong. Tingnan natin mga dre. Ito yung mga dre yung tanim ko na utong. Yan. Basit lang yung nabiyag. Basit. Yun yung tanim ko madaming namatay. Kaya yung namatay tinanim ko ng ano, ng kamuting lanot. Ito. Yung ugutan na kamuti mga dre. Maulam din yung talbos, maulam din. Kasto yung sinasabi ko mga dre, kasto yung sinasabi ko. Yan. Madaming inaplat. Yan yung nagpapahirap sa utong. Mga dre. Kaya daming namatay yung tanim ko doon sa baba mga dre. Yung blinablog ko doon na tanim ko. 'Di ba? Nakita nyo naman yun na madami. Ayun, kunti na lang. Kunti yung nabiyag. Daming namatay. Hindi ko naman ma-sprayan mga dre. Wala akong spray. Tsaka wala akong pambili ng gamot. Hirap. Sayang yung pagod natin. Lalo na yung pagkuha natin ng ano, ng daragdag. Siyempre, sa baba pa natin kinukuha yung daragdag mga dre. Mahirap. Sobrang hirap. Kaya yun, nakakadismaya. Madaming nasira na ano, tanim natin na ano, na utong dun sa baba. Yun lang, pero okay lang. May mga ibang buhay pa naman mga dre, pero hindi ganun pa rin kaganda. Marami pa rin yung ano, yung nalalanta. Sayang yung bandog natin. Lalo pat yung ano, nang kumuha tayo ng daragdag dun sa baba.
Yung na-vlog ko dati mga dre, yung bina-vlog ko nga eh. Yun. Kita nyo naman siguro mga dre yung hirap ko na ano, na kumuha ng dark. Lalo na dyan sa may ano, sa may malaking bato. Kita nyo yun, yung buwis buhay yung pagkuha ko ng dark. May vlog ko lang. Oh. Sayang yung bandog natin dito. Ayan, tumigil na sila mga dre. Baka tapos na silang mag ano, mag-erect. Baka ano na yan, yayakayakin na yung ano na, yung mga unos. Tapos na sila. Baka may merienda mga dre. Tara, merienda tayo. Baka may merienda mga dre. Tara, merienda tayo. Ano kaya merienda nila? Yan mga dre. Sayang talaga. Dami pa naman yung ano natin. Tinanim kong ano, utong. Tsaka kaya namatay yung mga dre kasi ano, nasubrahan sa tubig. Diretso kasi yung ano, ulan dito mga dre. Nang pipigsa yung ulan. Hapon. Halos isang araw pa yung ulan. Tapos ngayon ulan naman, baka yung natirang buhay na utong natin mamamatay din yun. Wala na. Wala tayong aapitin. Wala tayong didengdengen. Sayang. Sayang yung pawis ng karot natin na kumuha ng ano, dark. Yung mga dre. Yun mga dre. Thank you. Hanggang dito na lang mga dre. Bye bye. I love you. I love you without prino. Sige mga dre. Kininayo. Bye bye.